Welcome to my channel. This is JL Joy and our quotes for today is time is free but it's priceless. You can't keep it but you can spend it. You can own it but you can use it. And once you've lost it, you can never get it back. So better keep it in mind, mga kalalabz. Our recipe for today is no other than tortang tauge. At kung paano natin gagawin to, just continue to watch this video, mga kalalabz. And habang nanonood tayo, pakiclick na rin ng subscribe and click the bell button also para updated tayo sa ating mga next videos. Diba? So, ano pang gagawin natin? Umpisahan na natin. Lagay na natin yung tauge. Alam niyo mga kalalabz, kaya ko talaga dinaan muna sa gisa yung tauge para magkalasa. No, tsaka ito yung nilagay ko, SHIO. Galing na SHIO, may free commercial. No, so masarap kasi siya eh. Masarap siya yung SHIO. So baka naman. So mabilis lang maluto ang tauge. Yan, tapos na. So, half cook lang kasi. Lagay na natin siya sa strainer. Kaya natin siya kailangang ilagay sa strainer kasi para matuyo. I mean, kailangan kasing mawala yung sabaw. Hindi natin siya isasali sa ano. Para purong tauge at saka itlog lang talaga siya, no. So, na medyo wala na tuyo na yung ano tauge natin, wala nang sabaw. So i-mix na natin siya dito sa ating binatil na itlog. Syempre pagkatapos natin siyang i-mix, mag-ready na tayo at mag-umpisa na tayong prito ng ating tortang tauge. So okay na. Pwede na. Sa mantika, pwede lang naman konti lang mantika eh. Yung tama-tama lang sa pagprito. So, ayan na. Chan, chan, chan. Kalalabz, tapos na ang ating tortang tauge, luto na lahat. So ganun lang kabilis, ganun lang kadali, simple lang siya pero masarap, diba? Kakaiba. So mga kalalabz, tapos na ang ating recipe na tortang tauge. Ito na siya. And
Totoo, sobrang sarap siya. Parang walang hindi masarap sa luto ko, no? Pero totoo naman talaga na masarap. Anyway, bago tayo magtapos sa ating video, hayaan nyo muna akong mag-shoutout at magpasalamat sa mga new subscribers ko. Okay? So, thank you sa mga nag-subscribe. John Boyser. Shoutout kay Tata Kuling, Yvonne Villena, Pipay, Ate Gina, Toto Villote, Ate Laila, Ate Jik, and family. Shoutout sa Seafront Beach, Rema Francisco, Rigi and Ritzy Pascual, Isha Pascual, Nancy Digamo, shoutout kay Mateo Balingit, April Joy, Joy Kain Channel, and mga kalalabz ko dyan sa Ida Shop and Mampising. Thank you for subscribing and sa pag-click ng button bell. And thank you and shout out to Susie Bong Official, Raihan Mahfoud Anwar, Bala Krishna, Pengay Rakitira Ukay at iba pa, Zuli Ortega, Asebesi Muhammad Middle Sheikh. Thank you for subscribing, and that's all for today's video mga kalalabz. And sa mga bago sa akin channel, please subscribe and click the button bell para updated kayo sa susunod ko pang mga videos. So, thank you and stay safe everyone. Bye!